Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So yan guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng video sa FB. Pero bago natin simulan to, mag-subscribe, like, share, comment, and hit the bell para update ka sa video kong bago. So, arat na! Hoy, ayan, simulan na natin. So yan, punta tayo sa FB. Then, pindutin may video yan. Then, click ka ng video kung ano yung gusto mong download. Then, pindutin mo yung binaksan ko. Yan. In copy link. Then, punta ka sa Play Store kung wala ka pang apps na yon. Yan, Play Store. Then, search mo. Pass. Get app. Yan. Yan. And then, hindi ko pa siya na-update yung video. Pero, mamaya, ay yung apps pala. Then, yan. Punta na tayo sa apps. Yan. And then, lagay mo lang yung link mo dyan. And then, depende sa'yo kung gusto mo video or music lang. So, yan. Mabilis lang siyang ma-download yung video. And then, ayan, natapos na. So, dito na matatapos tong video natin. And, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, share, and hit the bell para update ka sa mga bago kong video. Guys, kung may gusto pala kayong gawin nating video, mag-comment na lang kayo sa baba. And, bye-bye!